ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang.
May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapauma
yan o kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi.
9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Masalamin sa pinagdaraanan mo. Mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Dear Love. Uy! Anissa! Tito! Sino yung kausap mo? Kanina ka pa ba dyan? Nakita ko yung ginagawa mo kanina. Nakababa yung shorts mo tapos... Huwag mo nang banggitin. Di mo nga dapat nakita yun eh. Pero bakit Tito? Saka sino yung kausap mo kanina? Nakita ko yung babae na ka-video call mo. Sino siya? Wala yun. Kaibigan ko lang. Kasama kakwentuhan at kadramahan niyo siyang guro na Konyo Bicolano para sa Dear Love. O sa mga kabisyo nating online dyan, maraming salamat sa pagtutok. Pues pwede nyo po kaming, or pwede nyo po akong tuloy-tuloy na mapakinggan via online. So currently mga kabisyo, nagpapamiss lang kami on air. May inaayos lang kaming very light sa radyo. Kaya kung mapapansin po ninyo, medyo gumaganyan-ganyan tayo on air. Pero malinaw din naman tayong napapakinggan ngayon
via Love Radio app at sa ating mga online platforms, and that includes our website sa aming loveradio.com.ph. Kaya naman walang makakapigil sa pakikinig sa pagdadrama natin kahit na may inaayos tayo on air. O tutok lang online ha, dahil mas exciting ang ating drama ngayong araw. Uy kabisyo, speaking of exciting ha, alam mo may mga tao talaga na excited lagi silang mang-blackmail. Yung nasabi ko sa inyo, oo, may mga ganyan na parang sige, hindi mo ako ililibre, ilalabas ko yung ano mo, yung sikreto mo. Hindi mo ako ililibre ngayong araw, hindi mo ako pagbibigyan ngayong araw. Aha, wait ka, may ilalabas akong video. Uy, may mga ganyan ha. And blackmailing, I don't like that, no? Ayaw natin yan. Pinagtatawanan lang natin ngayong araw yan for my adlib and all. Pero nakakainis yan, kabisyo. Yung tipong gagamitin ng ibang tao, gagamitin mo yung weakness ng isang tao. And the fact na isang sikreto ito na ipinagkatiwala sa'yo, di ba isang malaking kasalanan at isang malaking ka-red flagan yun? Yung tipong maggawan ka lang ng konting masama, ay nawala na yung pangako mong poprotektahan mo yung sikreto niya. Kaya sinasabi ko sa inyo dyan, sa mga taong gustong mang-blackmail sa akin, go. Pwede kong sabihin, AI generated po yan. O di naman kaya ay, hindi po talaga ako yan, kamukha ko lang. O total, ang dami kong kamukha, 'di ba? O, 'di ba? Kaya sa mga blackmailerists dyan, sinasabi ko sa inyo, tigil-tigilan nyo yan. Unang-una, sino ba yung binablackmail ninyo? Di ba dati yung kaibigan? May pinagsamahan kayo. Sinasabi ko sa inyo. At anong mapapala mo kapag nang blackmail ka? O masisira mo yung tawag dito, yung buhay ng ibang tao. Tapos ikaw, happy ka na doon. Ay nako. O siya mga kabisyo, bago pa tayo mapunta sa kung saan, samahan niyo po akong buuhin ang ating Dear Love maya-maya sa aking pagbabalik. You heard it right mga kabisyo, sa aking pagbabalik pwede niyong mapakinggan via online ang ating Dear Love. For now, kasama niyo pa rin po Konyo Bicolano para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita.
Ayan, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Pasok ko na. Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. Sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. Sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. Sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato!
Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila
Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya
Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye!
ang mga dramang sumasalamin sa pinagdaraanan mo. Mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Dear Love. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po, napapakinggan at ngayon ay napapanood ng live sa lahat ng social media platforms ng Love Radio Manila. Love Radio Manila. At nabubulol pa rin ako. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, paano kung biglang mag-asawa ang iyong ina? Paano kung biglang makahanap siya ng panibagong tatawagin mong ama? Pero ang plot twist, isang sekreto ang matatagpuan mo sa iyong tinatawag na stepfather. Anisa, magpalit ka nga ng damit. Halos makita na yung dibdib mo dyan sa suot mo. Tayo lang naman po nandito sa bahay, ma. Okay lang to. Okay, sige. Dahil tayo pala ngayon yung nandito, pwede mo pang gawin yan. Pero bukas, lilipat na dito si Rob para may kasama na tayo kaya hindi na pwede yung ganyan ka-revealing, okay? Okay, ma. Promise, bukas din ako magsusuot ng ganito. Buti naman. Mabait naman si Rob at alam ko magkakasundo kayo. Pero sana anak, huwag kang makakalimot sa lagi kong sinasabi sa'yo noon. Boundaries. Don't worry, ma. Hindi naman po ako nakakalimot. Pakikisamahan ko lang siya ng maayos pero hindi ako sasobra. Mabuti naman. Ilang taon na nga po pala siya, ma? 28. Mas matanda lang pala siya sa akin ng 8 years. Ibang klase din ang ganda mo, ma. Aba, syempre. Hindi naman ako mukhang losyang kahit nagkakaedad na. Agree naman ako dyan, ma. Mukha ka pa rin bagets eh. Parang early 30s ka lang. Sus, binola mo pa ako. May gusto ka ipabili, no? Wala po, ma. Maganda ka lang talaga. Kaya di na po ako nagtataka na gwapo rin yung boyfriend mo. Ang dami ko ngang kaagaw kay Rob eh. Buti na lang talaga, home-based yung trabaho niya kaya hindi ko kailangang alalahanin yung mga babaeng umaaligid sa kanya kung sakali. Grabe, ma. Mukhang gusto mo siya bakuran, ah. Hindi naman sa ganun. Ayoko lang talaga na may umaaligid na babae sa kanya. Kahit kasi alam ko na loyal siya sa akin. Mahirap pa rin kapag yung tukso na mismo yung lumalapit sa isang lalaki. Hayaan mo, ma. Pag nandito na siya, babantayan ko siya. Sisiguraduhin ko na walang babae sa buhay niya kundi ikaw lang. Ganun naman dapat, diba? Kasi syempre, magsasama na kami. Pag okay talaga kami, baka magpakasal na rin kami soon. Ay! Bongga naman ang mama ko. Di talaga papahuli. Ganyan nga, ma. Pakasalan mo para iyong-iyo na siya. Nako, nak. Sure ako na magkakasundo kayong dalawa. Pareho kayong mahilig sa video games. Libangan niya yun. Sabi ko nga sa kanya, turuan niya ako para masabayan ko siya. Di naman ako KJ. Wow! Parang di ka naman nagpaturo sa akin dati, ma. Tinanggihan mo nga ako nung inaaya kita maglaro. Tapos pag sa boyfriend mo, magpapaturo ka talaga. Naglalambing lang naman, anak. Ikaw talaga? Pero seryoso, ma. Masaya po ako para sa'yo. Ilang taon ka rin hindi nagpaligaw. Tagal mo rin kasi nakamove on sa pagkawala ni Papa eh. Kaya ngayon, deserve mo maging masaya ulit. Susuportahan kita. Dear Love, ako si Anisa. Matagal din naging byuda si Mama. Nag-aaral pa lang siya nung mabuntis ni Papa. Pero kahit maaga silang nagkaanak, sinikap nila na maibigay lahat ng pangangailangan ko at mapalaki ako ng maayos. Kaya lang, sa sobrang sipag ni Papa magtrabaho, napabayaan niya naman yung sarili niya. Nagulat na lang kami na may sakit na pala siya. Masaya ako nang makalipat na sa bahay si Tito Rob. Oo, Tito yung tawag ko sa kanya kahit na medyo weird pakinggan kasi ilang taon lang naman agwat namin. Bago pa siya lumipat sa bahay namin, madalas na rin siya ron kaya hindi na ako nanibago sa presence niya.
Tito Rob, laro tayo uli mamaya ah. Sure. Pero tatapusin ko muna yung trabaho ko. No problem, Tito. Hintayin kita matapos. Bakit? Wala ka bang ibang gagawin? Wala eh. Ganito lang naman buhay ko tuwing weekend. Nasa bahay lang tapos tambay sa kwarto. Basta may kuryente at may internet, makakasurvive ako. Pareho talaga tayo. Kaya nga tayo magkasundo eh. Nga pala Tito, may tatanong sana ako sa'yo. Pero medyo personal to ah. Sige, ayos lang. Ano ba itatanong mo? Ilan na naging girlfriend mo bago si Mama? 4. Panglima na si Hazel. Bakit mo naman natanong? Wala lang. Curious lang ako. Lalo na dun sa first girlfriend mo. Siya ba first mo sa lahat? Ano? Kung siya ba yung first mo sa lahat? Hindi. Maloko na ako nung high school pa lang. Ilang taon ka nung first mo? 16 na ata. Hindi ko na maalala. Totoo, Tito? Grabe, sobrang bata mo pa nun. Buti di ka napapagalitan ng parents mo. Siyempre, di ko sinasabi sa kanila mga kabulastugan ko. Yung mga ganon, dapat sinasarili lang natin. Awkward naman kung i-discuss ko pa sa parents ko yun. Bakit, ikaw ba? Kinikwento mo pa yun sa mama mo? Wala pa naman akong ikukwento, Tito. Inosente pa ako sa mga ganun. Huh? Di ba may boyfriend ka na? Meron na nga, pero same lang kami. Wala pa rin siyang experience, tsaka hindi pa talaga namin naiisip na gawin. Tama yun. Hindi naman yun required sa relationship, kaya ayos lang talaga. Huwag mo akong gagayahin, Anisa. Lalaki ako. Kaya ko sarili ko kahit may time na naging maloko ako. Pero iba na ngayon. Natuto na ako magtino, lalo na nung sinagot ako ng mama mo. Sweet naman. Si Mama ba nagpatino sa'yo, Tito? Hindi naman. Mas tama sigurong sabihin na mas nag-mature ako nung naging kami. Galing naman. Mahal na mahal mo talaga si Mama, no? Oo naman. So, magiging daddy na kita? Weird. Ha? Ano yun, Tito? Na-excite lang ako sa idea na magiging asawa ko na mama mo. Pwede ba kita tawaging daddy? Pwede naman. Ikaw bahala kung komportable kang tawagin akong daddy. Okay. Pero, saka na, pagkasal na kayo ni Mama. Ay! Sobrang saya ko para sa inyong dalawa. Kabisyo, totoong nakaka-excite yung mga tinatawag nating new beginnings. Totoo nga na kapag may nawawala, kapag binuksan lang natin ang ating mga puso, ay may darating muli. Pero sa mga new beginnings na ito, hindi nangangahulugan na magiging maganda o maayos ang lahat. Kabisyo, ihanda ang inyong mga sarili dahil wala pa tayo sa exciting part. Ano kaya ang magiging papel ng bagong tatay na ito sa buhay ng mag-ina? Wala akong naging problema kay Tito Rob mula nang tumira siya sa bahay namin. Magkasundo kami. Madalas kami mag-usap pag wala siyang ginagawa. Supportive siya sa pagkakaroon ko ng boyfriend at ini-educate niya pa ako pagdating sa relationship. Pero di ko naman nakakalimutan yung bili ni Mama na mag-set pa rin ng boundaries. Ayoko rin naman na pagselosan ako ng nanay ko. Kaya lang, makalipas ang ilang buwan, madalas nang nagkukulang sa kwarto si Tito. Parang tinatamad na siyang makipag-usap sa akin pag kaming dalawa lang naiiwan sa bahay. Gusto ko sanang magtanong, pero bago ko pa gawin yon, may nalaman ako tungkol sa kanya. Uy! Anisa! Tito! Ano yan? Sino yung kausap mo? Kanina ka pa ba dyan? Nakita ko yung ginagawa mo kanina. Nakababa yung shorts mo tapos... Huwag mo nang banggitin. Hindi mo nga dapat nakita yun eh. Pero bakit Tito? Saka sino yung kausap mo kanina? Nakita ko yung babae na ka-video call mo. Sino siya? Wala yun. Kaibigan ko lang. Hindi! Kung kaibigan mo lang siya, bakit siya nakahubad? Tapos ikaw, may malasama akong ginagawa! Hindi. Ano ka ba? Mali ka lang nang iniisip. Normal lang sa lalaki yung ganun. Alam ko, Tito. Pero hindi sa ganito pagkakataon. Kung gagawin mo yun, sana sa loob na lang ng kwarto o ng CR para hindi ko nakita. Tsaka, hindi mo maaalis sa isip ko yung babae kausap mo kanina.
Sure ako na hindi mo lang basta kaibigan yon. Tito naman, mahal na mahal ka ni Mama. Bakit mo yung ginagawa? Anisa, magpapaliwanag ako sa mama mo. Pero pwede bang wag mo na lang munang banggitin sa kanya? Ako nang bahala magsabi. Ano? Gusto mong itago ko kay Mama yung panlolokong ginagawa mo sa kanya? Hindi pwede! Kami dapat ang mag-usap tungkol doon. Kaya huwag ka nang makialam. Makikialam ako kasi nanay ko yung niloloko mo. At ako pa mismo yung nakakita sa ginagawa mo. Hindi mo man lang siya nirespeto. Pati itong bahay namin ginamit mo pa sa kalaswaan mo. Kaya sorry, pero hindi ko magagawang itago kay Mama yung totoo. Sasabihin ko sa kanya kung ano nakita ko. Sige, subukan mo. May sasabihin din ako sa kanya. Ano namang sasabihin mo sa kanya? Sasabihin ko na inaakit mo ko. Na pag wala yung nanay mo, palagi kang pumapasok sa kwarto para magpaturo sa akin ng kalaswaan. At sasabihin ko rin sa kanya na may nangyari na sa ating dalawa. Sinungaling ka! Walang nangyayaring ganyan! Eh bakit? Malalaman ba ng nanay mo kung totoo yung sinasabi ko o hindi? Alam niya na madalas tayong magkausap. At alam niya rin na palagi tayong magkasama sa kwarto tuwing wala siya. Ang alam niya lang, naglalaro tayo. Pero pwede kong ibahin yung kwento at sabihing ibang laro yung ginagawa nating dalawa. Napakawalang yamo! Maniniwala sa akin si Hazel kasi mahal na mahal ako ng mama mo. Sa tagal nating magkasama sa loob ng kwarto, sigurado akong nagdududa rin siya na video game lang yung dahilan. Kaya sige, magsumbong ka sa kanya. Sisiguraduhin ko sa'yo na isusumpa ka ng nanay mo. Napaiyak na lang ako ng mga sandaling yon. Alam ko naman na kasinungalingan lang lahat ng sinasabi ni Tito Rob, pero na-realize ko na tama siya. Na posibleng paniwalaan siya ni Mama dahil lagi kaming magkasama sa kwarto para maglaro ng favorite namin na video game. Inaabot kami ng ilang oras. Libangan lang naman sana yon at bonding naming dalawa, pero hindi ko naisip na posible pala niyang gamitin yon para siraan ako kay Mama. Ma, nandito ka na po pala. Bakit ang aga mo po umuwi? May kinailangan lang akong asikasuhin, anak. Bakit po, Ma? May problema po ba? Meron, anak. Pinaalis ko na si Rob. Alam niyo na po siguro. Anong ibig mong sabihin? Naabutan ko po kasi siya nitong nakaraan lang na may ka-video call na babae. Tapos may ginagawa po siyang kalaswaan. At nakita mo yun, anak? Opo, Ma. Bisit na lalaking yun. Hindi niya man lang nirespeto tong pamamahay natin. Dito niya pa talaga ginagawa yung kababuyan niya. Sorry po kung hindi ko nasabi agad sa inyo, Ma. Wala naman talaga akong intensyon na itago yun, pero binantaan niya po ako. Tinakot niya ako na sasabihin niya sa inyo na may ginagawa kami pag wala ka dito. Na kaya daw kami laging magkasama ng matagal sa kwarto niya kasi may nangyayari sa amin. Natakot ako, Ma. Kahit na wala namang katotohanan yun. Sorry po, Ma. Hindi mo kailangang mag-sorry, anak. Naiintindihan ko yung ginawa mo. Tsaka kahit hindi mo naman sabihin, malalaman ko pa rin. Alam ko nang may babae siya. Halos kaedad mo pa. Paano niyo po nalaman? Nagkamali ako ng nadalang cellphone kanina sa pagmamadali ko. Tapos may nag-video call na mga simbol ang pangalan. Nawirduhan ako kaya sinagot ko. Nagpakilala yung babae na girlfriend daw siya ni Rob. Kaya ayun, umuwi ako ng maaga. Mukhang inaasahan na rin naman niya na alam ko na yung tungkol sa kanila. Hindi siya mapakali pagdating ko rito. Ang lakas pa talaga ng loob niyang itanggi yung ginagawa niyang panluloko sa akin. Akala ko pa naman, Ma. Siya na talaga yung magpapasaya sa'yo. Sasaktan ka lang pala. Nasaktan ako sa ginawa niya, anak. Pero hindi ako nangihinayang sa paghihiwalay namin. Mabuti na rin na nalaman ko yung tungkol doon habang hindi pa kami kinakasal. Mukhang hindi talaga ako para sa hindi ko kaedad. Huwag ka muna mawala ng pag-asa, Ma. Sigurado akong may makikilala ka pa. Yung matino talaga at kaya kang panindigan. Tama ka, anak. Pero sa ngayon, pahinga muna ako. Baka kasi magkamali na naman ako ng desisyon.
Ayoko nang maulit yun. Pasensya ka na anak ha. Nadamay ka pa. Hindi niyo po kailangang humingi ng pasensya sa akin, ma. Ikaw yung biktima sa nangyari. Niloko ka ng isang walang kwentang lalaki. Hindi ka niya deserve. Sa ganda mong yan, matalino pa at financially stable. Sigurado ko, ma, marami pang ibang lalaki dyan na magkakandara pa sa'yo. Naman sa magkakandara pa, anak. Seryoso yun, ma. Pangrampa kaya ang beauty ng nanay ko. Kaya hindi rin talaga pwede na mapunta ka lang sa isang putso-putso na lalaki. Sus, talaga? Oo naman, ma. Kaya sa susunod na may manligaw sa'yo, pakilala mo agad sa akin. Kikilatisin ko ng mabuti. Sige. Tapos kapag niloko ako, ikaw na yung magpapalaya sa kanya. G! Dear Love, happy naman si Mama kahit wala siyang love life. Physically active kasi siya at healthy ang lifestyle. Mahilig din siyang mag-travel kung saan-saan kaya sobrang abala rin siya. Pero dahil mabait si Mama, finally, nagka-boyfriend siya ulit. This year lang yun nangyari. Canadian yung boyfriend ni Mama at seryoso talaga sa kanya. Sa ngayon, di pa naman nila napag-uusapan yung kasal pero sure ako na dun din ang punta nun. Dahil kay Mama, na-realize ko na di naman pala talaga natin kailangan magmadali sa buhay, lalo na pagdating sa love. Kasi minsan, sa sobrang kagustuhan natin na makaranas ng pagmamahal mula sa iba, sa maling tao tayo napupunta. Mga kabisyo, masarap ang magmahal. Ito yung pinakamasarap na pwede nating maranasan habang tayo ay nabubuhay dito sa mundong ibabaw. Pero kapag pinipilit natin ang mga bagay-bagay, dito na tayo pwedeng magkaroon ng problema. Ika nga nila, 'di ba? Kapag hindi ukol, hindi bubukol. At kapag pinipilit natin ang mga bagay-bagay, mas masakit ito. Kaya maganda na lagi nating iniisip na pagdating sa relationship, pagdating sa pag-ibig, ang buhay ay hindi karera. Hindi ibig sabihin nito yung iba dyan may jowa na happily ever after, ganun ka na rin. Kasi sa mga ganitong klaseng pagkakataon, kabisyo, lagi mong iisipin na hindi tayo pare-pareha ng journey. Iba-iba tayo ng tinatahak na proseso ng buhay. Trust the process. And every time we trust the process, nandiyan na rin papasok yung patience is a virtue. Kapag mas hinihintay natin with full grace ang mga dapat na mangyari sa love life natin, doon natin mas na-attract yung mga taong hindi talaga natin inaasahan na magiging kailangan natin sa buhay natin. Na-attract natin yung mga taong hindi lang masarap, hindi lang magbibigay ng ligaya sa atin, kundi magbibigay sa atin ng kumpleto or kakumpletuhan sa puwang na meron sa ating mga puso. And this story is a great reminder for all of us na ganito ang muka ng women empowerment. 'Di ba? Ito ang totoong muka ng women empowerment. They uplift each other, they support each other. Mga kabisyo, napangiti ako sa Dear Love na ito at ako po ay naka-online ngayon. Pwede nating pag-usapan ito. I have a limited time dito sa radyo, pero online ako ngayon sa TalkTick at sa Blue app natin. Hintayin ko kayo at mag-usap-usap tayo doon. Kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa ating Dear Love ngayong araw. Hi sa mga kabisyo natin. Yeah, go ahead, good. Ano yan? You're gonna observe? Yeah, okay. Oh, okay. Sorry. Yeah. Hello sa mga... Papaset up na ako ng mic. Yung dalawang wireless mic. Papaset up na ako kasi parating na yung Disney. Thank you. Hello sa lahat ng mga online kabisyo natin. You heard it right. Hindi nyo ako napapakinggan on air. Pero mapapakinggan nyo kami ngayon online. Yan. Meron lang. Nagpapamiss lang kami on air.
May inaayos lang kaming very very light lang. Pero spread the news like the favorite nating sandwich spread. Spread the news na ako ay online at makakasama ninyo ngayon sa live. Okay? Sabi ni Nana dito, Broski, I'm so proud of you. Maraming salamat. Maraming salamat po. Oo. Maulan na umaga, Broski, sabi ni Loki. Wala kayong signal sa radio. Yeah, may inaayos tayo. That's why you can, pwede nyo kaming mapakinggan ngayon via online. So, tuto kayo online, okay? At habang nag-uusap tayo, wait, give me 5 seconds. I'm gonna get something. May papakita ko sa inyo. Medyo out of topic lang tayo ha. Medyo out of topic lang. Wait lang, pag-usapan natin yan maya-maya. Pero alam nyo, ako ay coffeeholic. Okay, ako ay coffeeholic. I love coffee. I don't like gulay like turmeric because it's making me tearic. But right now I'm drinking turmeric tea. So let this be a milestone for me na I'm drinking turmeric. I cannot talaga. So kung hindi lang dahil sa mga nararamdaman natin ngayon, I won't drink this. And kinuha ko yon dahil kung hindi lang dahil sa mga nararanasan natin sa pag-ibig, hangga't hindi natin nararanasan na natin nararanasan na masaktan tayo sa pag-ibig, sa relasyon, hindi natin marirealize yung mga bagay na dapat nating ginagawa sa sarili natin. Same sa ubo ko, 'di ba? Hangga't hindi ako inuubo, hindi ako nagkakasakit, hindi ko marirealize yung importance ng turmeric sa akin. Right? Ganon din yung mga tao sa paligid natin. Katulad nung sa Dear Love natin. Sometimes, we look at our mom as just like, a woman. A mom. 'Di ba? Asawa. Nanay natin. Pero kapag, alam mo yun, kapag nawala sila or kapag tayo nangailangan or dumating yung pagkakataon na kung saan marirealize natin na kailangan pala natin ng nanay, doon natin makikita yung importance nila. What am I saying this? Because sa Dear Love natin, dito natin makikita yung importance ng bawat isa sa pamilya. Daughter, mother, son, o kung sino ka man. Bawat isa po sa atin ay isang malaking bawat isa sa atin sa pamilya natin ay pieces of puzzles na kapag wala yan, imagine niyo kapag wala yung anak dito ni Hazel, ewan ko na lang, baka napunta talaga siya sa isang manyak na asawa. 'Di ba? And imaginein mo kung hindi ganoon kung ibang klase itong si what do you call this, si Anissa na anak. I mean, bahala ka, Nay. Bahala ka kung gusto mo mag-asawa, bahala ka, I won't support you. Kung hindi niya susuportahan yung trip ng nanay niya, ewan ko, sorry po for the word, baka na RAPE sila na dalawa. 'Di ba? And I highlighted I highlighted the word women empowerment sa Dear Love natin because this is what women empowerment looks like. You don't tolerate each other. I mean, you don't tolerate kung ano yung masama na ginagawa ng isa't isa, not because it's babae kung alam niyang mali. No, hindi niya ito tolerate yun. Bagkus, women empowerment means supporting each other, guiding each other regardless of our age. 'Di ba? And then at the same time, we give solution or we give opinions, hindi para makasakit sa kapwa babae, kundi para makapagbigay ng empowerment sa kanila, no? Emmanuel Piñol, may pasok po ba ngayon? I declare may pasok ngayon. Okay, I declare may pasok ngayon. And I declare wala mo nang makikinig sa radyo, dito tayo online. Sinasabi ko sa inyo, may surprise ako mamaya sa pagbabalik ko. Magbabalik ako online, tapos may bisita ako dito. Oy, sinasabi ko sa inyo, itong mga bisita kong to, ayoko na ang banggitin. Pero nagkaroon kasi ako ng relationship dati sa isang, yung nagagano, nagbabalay-balay. So, malapit sa puso ko yung mga ganitong klaseng, tao. Oo. And mamaya may interview natin sila. Ikaw din naman, parang ganyan nung may prank. Ano yun? Strong kasi yung personality ng mommy. Oo. Ay, ano kaya yun? Oh, 'di ba? True. Sabi hi Tonet, ang taray naman.
Si Alexander. Ito si Alexander, talagang may update lagi. DJ Conyo Bicolano, si DJ Maratoni, nasa Bangkok. Tigilan mo yan. Oh, ayan, may na-mute tuloy sa inyo. Ayan, may na-mute tuloy sa inyo. Akala nyo, ganyan-ganyan si Boyet. Sinasabi ko sa inyo, pag na-mute po kayo sa live natin dito sa Toktik, hindi nyo na magagamit ang social media ninyo. 'Di ba? Ayan. Ba't wala kayo sa radyo kanina? Oh, sige, ulitin ko lang po. May inaayos lang kaming very, very light sa radyo. Oh, I know, nagpapamiss lang po kami. It's not a prank. May inaayos lang po kami. But online, makakasama nyo po kami. So, tutok lang. Okay, dyan lang po kayo. Ayan, oo, diba? Oh, sabi halalagot. Kaya sinasabi ko sa inyo, we make social media a safe place for everyone. But anyway, sa mga nanay dyan, sa mga nanay na, tanong ko lang to sa inyo, halimbawa kayo ay anak. Okay, kayo ay anak, tapos you have a single mom. And then your single mom decided na magkaroon ng asawa. Agree ba kayo na mag-aasawa si single mom or no? Ako, honestly speaking, sa kinalakhan kong kultura, sa kinalakhan kong mga magulang, medyo masakit for me. Masakit para sa akin na makita yung nanay ko na ma-in love sa ibang lalaki because there's only one father na nasa isip at puso ko. Pero hindi ibig sabihin masakit yun, hindi ko natatanggapin because I have to remember that, na anak niya ako. I can give her unconditional love, but anak niya ako, may mga limitasyon lang din ako sa mga pwede kong ibigay sa nanay ko. We should always remember, ako lang to ha, parang lagi kong iniisip na kung dumating man yung pagkakataon na gano'n na my mom, kailangan niya mag-asawa ulit, dapat ilagay ko sa isip ko na ang nanay ko ay hindi lang nanay, isa din po siyang babae. No? At bilang babae, may mga pangangailangan po siya. So kapag lalaki, pwedeng pag halimbawa, what do you call it, nabalo ba or nabiyudo, pwedeng mag-asawa, normal lang yun. Pag babae, hindi. Nasaan yung inclusivity doon? 'Di ba? Nasaan yung empowerment sa lahat ng mga genders doon? So, yun yung sa akin. Pero para sa inyo, oo o go? Oo o go? Shout out sa MD Physico Accounting Office na araw-araw nakikinig sa inyo. Hello po, Katkat. OMG, that's so me, broski. Remember the other day I was asking for some advice sa'yo. Yeah? Yeah. Let me know, ayaw nyo? Sabi naman nung nanay ko, nung nabubuhay pa siya, kasi ako, I had a privilege na makasama both yung parents ko, pero nauna lang si Papa. Excited po siya makasama ang Panginoon. So, nandun na siya sa heaven. Tapos, naiwan si Mama sa akin. Sabi niya sa akin, naging conversation namin to sa mga kapatid ko, Ma, what if may manligaw sa'yo? What if mag-asawa ka? Alam mo yung laging sinasabi niya sa akin? Wag na. Ayoko na ng panibagong relationship. Why? Kasi parang kukuha lang ako ng bato na ipupukpok ko sa ulo ko. Ay? 'Di ba? Atake yung nanay ko. Tapos sabi niya, I just wanted to focus on you. Kasi ikaw yung bunso ko. I just wanted to focus on my kids. That's it. For me, that's love. And hindi ibig sabihin ganun yung sinasabi ng nanay ko. Applicable na yun sa lahat. Iba-iba tayo ng definasyon ng pag-ibig. Iba-iba tayo ng definasyon ng pagiging nanay. 'Di ba? Ayan, sabi ni Tonet, wag na lang. Para sa akin, wag na lang. O 'di ba? Pwedeng depende kung may makukuha kang matino. Totoo 'yan. Sabi din ni Loki, no na po, broski. Oh, 'di ba? Oh, kanya-kanya talaga tayo diyan. Merong nag-chat sa akin, sinasabi ko sa iyo, at dahil online tayo, wala tayo sa radyo, sasabihin ko 'to. Sabi niya sa akin, broski, 'di ba sinasabi mo kapag nag-asawa ako, parang kukuha lang ako ng bato na ipupukpok sa ulo ko? Hindi ba pwedeng kukuha na lang ako? Hindi ba pwedeng sa pag-aasawa kong ito, kukuha ako ng dildo na ipapasok ko sa anes ko? Grabe ha! OA! At sinabi mo pa talaga sa akin yan. Bakit hindi mo sa istasyon ninyo at sa programa mo sinasabi ko sa'yo? Hello sa'yo dyan sa nakikinig at nanonood sa atin. I mean, that's another perspective. Right? That's another perspective. Ikaw ba, if you're a mom, halimbawa lang, maging single ka, are you willing to have a relationship? Depende.
Mm-mm. So, kailangan Atake. Oo, Oo. iba na yung atake mo ngayon. Dapat mas matalino ka na. I love that. sa pagpili. Saka, lagi kong sinasabi, since meron akong kids, it's parang buy one, get one. Ganon. So, hindi lang tama yung term na tanggap ko yung anak mo. Dapat ang term niya is, mamahalin ko rin yung anak mo. I love that. Kapag naging nanay ka talaga, hindi na lang puro kalandian, puro kasarapan yung nasa isip mo. I love that. Kapag nanay ka, case-to-case basis, no, na okay, gwapo yung guy, mayaman yung guy, pero ang tanong, oo, tanggap niya rin yung mga anak ko, pero mahal ba niya? 'Di ba? Iba yun, oo. And I think that dito natin mas nabibigyan ng malalim na kahulugan yung pagiging nanay. Nagiging selfless na sila. Kasi kung selfless yung mga nanay, I bet, mayaman, go. Ay, yummy, go. No, lagi na lang buy one, take two. Ay, buy one, take kung sino man, kung ilan yung anak mo. 'Di ba? Lagi mo nang iniisip yung kulit ni Alexander nanggigigil ako sa'yo, swimming ka lang, swimming. Lagi mo nang iniisip yung kapakanan ng ibang tao. Kaya nga po ayan, sabi, ako hindi na, ibubuhos ko na lang sa mga anak ko ang panahon at oras ko. Tama naman. Kasi ako, naniniwala din ako, Kabisyo, na lahat ng mga ginagawa natin merong malaking implikasyon, may malaking implication sa future. Lalo na kung ikaw ay magulang. You will be a role model sa mga anak mo. And imagine you have that kind of value, you have that kind of, core, whatever it is. Gagayahin yun ng mga anak mo. 'Di ba? And I think that's the best legacy. I'm not a parent, hindi pa ako mga magulang, pero I think that sa perspective ng isang anak, isa sa mga pinakamasarap na makita na legacy ng ng magulang is the values na naipamana nila. Na grounded sila doon sa values na meron yung mga magulang nila. And I love that. I love that na yung isang mom natin dito nagsabi na, well, it's a case-to-case basis for as long as mamahalin din niya yung mga taong mahal ko, and that includes my mga anak. 'Di ba? And I think that really reflects doon sa values na meron siya, and yung passion niya sa pagiging nanay. Kasi, broski, then again, ang pagiging nanay, hindi po yan basta-basta. Yung pag-aasawa, hindi dahil maganda, hindi dahil crush mo, hindi dahil masarap yung gusto mo, aasawahin mo na. 'Di ba? Hindi po 'yun ganoon, 'di ba? Kasi ang kasarapan mawawala, magfe-fade. Ay, hindi ka sure. Hindi ako papayag na mawala 'yun. 'Di ba? Pero yung pag-ibig, hindi po 'yun mawawala. Gems, kung saan siya masaya, support ko siya, pero lagi akong nakaabang kung sakali mang umayaw siya. I love you, ma. Ay, grabe, ang ganda nun. I love that from the perspective of a daughter. Ay, lagi tayong sinusuportahan ng nanay natin. When was the last time you actually supported your mom? Ay, ang sweet. Sabi ni Nana, that's the reason why nagpipigil akong akala ko bastos. Nagpipigil ako na magsabi ng true feelings ko doon sa guy because of my kids. Kasi nga, when a child is born, a mother is also born. 'Di ba, nagiging bago na yung perspective ninyo. And I think that's normal sa mga nanay, yung lagi mo nang iisipin yung nasa paligid mo. And I think that's your strength. Mas mataas na yung empathy mo. Mas nagiging sensitive ka na people around you. That's your strength. Yes, gems for heart. Anyway, mga Kabisyo, abangan nyo. Magbabalik po ako agad-agad. Wait lang kayo sa aking last adlib kasi may i-interviewin tayo mga espesyal na bisita. For na, mga Kabisyo, exit muna ako. I love you all. I love you sa mga mom and dad dyan, mga single mom. Hello po sa inyo. O hindi ako single mom. Hindi, babay na lang. Oo, babay po. Thank you. Balik ako later. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak?
ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Narito na ang mga dramang sumasalamin sa pinagdaraanan mo. Mga dramang gigising sa natutulog mong puso. Ito ang Dear Love. Dear Love. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa programang gumigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Oo na, sa mga kabisyo nating nakikinig online dyan, tama po yung napapakinggan at napapanood ninyo. Hindi mo ako napapakinggan on air ngayon dahil may ginagawa lang kaming mini-mini sa aming mga antena dyan. Pero tuloy-tuloy pa rin po ang pakikinig ninyo sa amin at sa lahat ng mga paborito ninyong programa dito sa Love Radio Manila via loveradio.com.ph at ngayon nga ay naka-live po ako, live na live sa lahat ng social media platforms ng Love Radio Manila. Nandiyan ako sa Black App ngayon. Hello kina Pas Ubag. Nandito sina Cheat Sing ngayon. And also live na live din po ako ngayon sa Blue App natin sa Love Radio. And you know what? I'm very excited ngayon because yung Dear Love natin ngayon is about sa pagiging Disney princess ng nanay. Oo. Kapag naging Disney princess ang nanay mo, you'll support her pa rin ba? I mean, sa kaartehan niya, halimbawa single mom yung nanay mo. Tapos sabi niya, anak, parang gusto kong makahanap ng Disney prince. Susuportahan mo pa rin ba siya? Well, ako, yes, I will still support my mom because although ako ay kanyang anak, lagi kong iniisip na yung nanay ko ay babae din. May mga pangangailangan siya na hindi ko maibibigay. Parang ang bastos. Parang ang pangit pag-usapan kapag yung mga pangangailangan ng nanay ko na hindi ko kayang ibigay. And at the end of the day, yung mga nanay natin is still a woman. 'Di ba? Sila ay babae rin. May mga pangangailangan din sila. At saan ka nakakita ng Disney princess na walang Disney prince? Wala, 'di ba? So kung single mom ang nanay mo, you really have to support her kung sakaling gusto na niyang magkaroon ng Disney prince. Speaking of Disney prince and Disney princesses, maya-maya tatawid ako online at may mga makakausap tayo dito na mga Disney princesses like super legit and all. At ito na nga mga kabisyo, hindi ko na patatagalin pa. Huwag kayong ano yung sinasabi ko sa inyo, tutok lang kayo because I have 1, 2, 3 princesses. Yes, I have 3 amazing gorgeous ladies right in front of me para interviewin ko sa inyo para sa aking sorpresa. But for now mga kabisyo, bukas na ulit tayo magkita-kits na kasama nyo po ako, Konyo Bicolano. Tatawid na po ako online. Susunod na ang Rocky's Secret Files. Nakasama nyo po ako, Konyo Bicolano, para sa Dear Love. And I'm back mga kabisyo online! Woohoo! We're live on TalkTick, we're live on Black App and also Blue App. And right now, I have here 3 gorgeous ladies. Hello. Welcome to Love Radio Manila! Oh, thank you for having us. Yes. So, please introduce yourselves. Hi, I'm Allie. I'm from the United States, and I've been with Disney on Ice for 4 years, and we're so excited to be here with Disney on Ice presents Let's Dance. Ooh, Ali. Hi, Ali. Of course, we have... Hello, my name is Sophie. I'm also from the United States in Kansas City, and I've been with Disney on Ice for 8 years, and we're so excited to talk about the show. Yes, and of course, Filipina Power. Magandang umaga sa inyong lahat. I am Clarice. I'm from the Philippines, particularly Cavite, and I'm happy to be here. Yay! Filipina Power. So, meron lang tayong glitch ngayon. So, naririnig ba ako online? OL. Oh, there you go.
Thank you, Disney Prince. Thank you so much for saving me. But again, let's introduce ourselves. We have, of course, Ali from the US. We have Sophie and Clarice from the Philippines. yes, Philippines, Cavite, Cavite. Taga Cavite po. Yes, but how long have you been with the production of Disney on Ice? 10 years na po ako nag-skate sa Disney on Ice. We have 10 years, 4 years. 4 years, And 8 years. and me 0 years. Ali, you've mentioned earlier the word "let's dance." So is it something? Is it something different? Is it something that the show is really re-emphasizing right now? You know, the theme. What's that about? Yes, so Disney on Ice presents Let's Dance for that exact reason. We want everybody to get up out of their seats and to celebrate with their family and friends, especially during this holiday season. Oh, wait, get up. So meaning your audience can dance. Yes, of course. Oh my if gosh. I'm dancing, you're gonna dance too. Oh no. So And sing along as well. Sing along. Yes, we want to encourage everyone to dance and sing along to their favorite Disney stories. We have Wish, Frozen 2, Moana, everyone's favorite, Yeah. and The Lion King and The Little Mermaid. Ooh. For this year, since lahat ng mga Pilipino mahilig kumanta, we have Holiday Sing-Along featuring DJ, Goofy, and Donald. And it's included on your tickets. Whoa! You know what? First time ever. First time ever because I'm really surprised and I'm really happy because Filipinos love to sing and dance. Although sometimes singing doesn't love us, but you know we love singing. So this is something different. How about the costumes? Is it grander? Is it bigger? We have over 200 costumes on this show. No way. And they are so colorful, so vibrant, the whole show. It's amazing. It's amazing. So, but still, Disney on Ice is still for family. Oh, yeah. It's for everyone. It's for everyone. You know what? Another difference is that you're gonna be performing in two different arena. In Manila, in Moa Arena, and then in Cebu. Right? So First time in Cebu. First time in Cebu. Yeah. How are you feeling that it's gonna be, you know, it's gonna be a first time show in Cebu? Sobrang excited kami dalhin. I'm very excited to bring this show to Cebu. We're all looking forward to that. Yeah. Oh, will it be your first time in Cebu also, Ali? Yes. Sophie? Yes, it will be. I have been to Cebu, I think, a couple of times. So I'm so excited for the local people to actually experience Disney on Ice there. Whoa. Yeah. You really have to taste their mango. Dried mango. Okay. Dried Okay. mango, dried fish, and balot, of course. Balot. But if you had to describe this year's production in one or two words, what would they be and why? I would say colorful for the first one. There's so many lights and there's so many costumes that are just so colorful and so vibrant. And yeah. Second, I think interactive. Interactive, Yes. colorful interactive. Yes, Timon and Pumbaa from The Lion Yep. King. They teach you how to dance throughout the show. And then there's also going to be a screen with the lyrics to like the whole show. Yeah. So everyone can learn to sing along. Yeah. O dapat Tagalog. It should be Tagalog. For me, is party. Party. We have DJ Mickey, and then also we have special appearance from Stitch. Ooh. Fun and some chaos. Right. Kaguluhan sa show. Kaguluhan, chaos. Yeah. Yeah. Another question from my nephew. Are there gonna be also flying characters? Yes, there's going to Ooh. be acrobatics. Acrobatics. All of the daughters of Triton from Yep. The Little Mermaid, they're going to be flying in the air Right. on hoops. We have extreme skaters that are flying off ramps like 7 feet in the air. There is so much happening on the ice, off the ice. It's really Yes. Our Kabisyo Online are just so curious. What's gonna be your role in this year's production? Yeah, so we're all ensemble Ensemble. skaters. So we get to do various different numbers during the show. My favorite is Shiny from Woohoo. Moana. It's a very cute girls number, and we get to bring to life the Shiny number from Yep, Moana. yep. Yeah. Any favorite part in Disney on Ice every time you perform? Like, is it
Is it the backstage moment? Is it the time that you change your costume? Sa akin is to see like cute kids wearing their favorite Disney character. Just How to about see cute dads and cute moms wearing their Disney costume? That's a bonus. Yeah. That's a bonus. We love when families come and dress up together. Right. It's so cute when Yeah. the whole family comes with like a Yes. certain costume and Correct. they're just matching. I love it. Yeah. You know what, mga kabisyo, hindi kumpleto yung Disney on Ice mo kapag hindi ka naka-costume. Last year, I was wearing Aladdin. Yes, I was wearing Aladdin with Snickers. Yeah, so this year, I might be wearing Moana. But yeah, please invite all our families to watch Disney on Ice. Your schedule, of course, Cebu is watching right now. They're very excited. So please invite them. Iniimbitahan ko po kayong lahat na manood ang Disney on Ice presents Let's Dance. Magkita-kita po tayo sa SM Mall of Asia Arena on December 18 to through January January 3. 3rd. Ooh. And then SM Seaside Cebu, maayong buntag sa inyong lahat. Yeah. And we will start the show there on November 28 to December 6. Whoa, Cebu, you're so lucky. Why's that so? But anyway, I'm very, very excited for this year's production because like what you've mentioned, it's gonna be colorful, it's gonna be interactive, and it's gonna be nakakalurke. Yes, nakakaloka, chaotic, right? Chaotic but fun, but still fun. So, you know what, mga kabisyo, please buy your tickets now. Right now, ongoing na ang ticket selling nila, so you could experience these amazing show. And sa mga taga Cebu dyan, maayong buntag sa inyo tanan. Napakaswerte nyo because this is first time in Cebu. So, yep. I think any final words for your kabisyo, for Love Radio Manila, for all the audience who's expecting your show? Yeah. Any final message? I think the more we talk about this show, I think it was perfectly made for the Yeah. Philippines. They love to sing and dance. So get to ticketmaster.ph. Get your tickets. They're starting at 300 pesos, so there's something for everyone. Ooh, very affordable. Yep. So anyway, maraming salamat. Thank you for visiting us, and I can't Salamat wait po. to experience that amazing world of Disney on Ice. Thank you so much, mga kabisyo. Bye for now. Woohoo! Salamat mga kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!